Nagtataka ka ba kung bakit yung mga mayayaman, lalong yung mayaman, pakiramdam mo ba unfair at sila nalang lang lagi yung yumayaman. mayaman? Paano naman yung mga hindi pa mayaman? Paano yayaman? Ano bang alam nila ng mga mayayaman na hindi natin alam? Kung yan ang mga tanong sa isip mo, tapusin mo tong vlog na to dahil isha-share ko sa iyo yung limang dahilan kung bakit patuloy na yumayaman yung mga mayayaman na. At kung ngayon lang tayo nakita, ako nga pala si Arvin, Arvin Urubia, sa akong entrepreneur at meron na akong humigit isang dekadang experience sa mundo ng pagnenegosyo. At gusto kong ibahagi sa inyo, mga kasosyo, yung mga munting tamang natuklasan ko along the way para mas dumami pa tayong mga tunay na negosyante. Okay, tara, simula na tayo. O define ko muna kung ano yung sinasabi kong salitang mayaman sa vlog na to. Ang konteksto ng salitang mayaman dito sa episode na to ay yung talagang mayaman. Hindi yung may kotse, bahay, at mamahaling Jordan na sapatos yung tinutukoy kong mayaman. Ang <laughs> sinasabi kong mayaman ay eh, yung 500 million pataas yung pera sa bulsa. Yung isang perma lang may 500 million na pwedeng pakawalan. Yun yung sinasabi kong mayaman. Yung talagang mayaman. Well, of course, maraming definition ng mayaman. Pero sa vlog na to, yun yung definition natin ng salitang mayaman kung bakit itong mga mayayaman na to ay eh, lalo pang yumayaman. Ayos, oh, reason number one kung bakit lalong yumayaman yung mga mayayaman. At sa pinaniniwalaan ko eh dahil they invest from the inside. Let me explain. Ang alam ng mga normal na tao o yung mga hindi pa mga super rich sa investing ay mag-invest sa stock market o mag-invest sa mutual funds o mag-invest sa index fund. O yan yung mga investment na alam natin. Walang masama sa mga yan. Pero ang mga yan, eh para sa mga ordinaryong tao. Para sa atin. Lahat tayo, kaya na nating mag-invest sa mga yan. Basta na-figure out natin na, ay yung pala yung beneficyo nun. Pinakamalaking pinagkaiba lang naman ng mga investment sa stock market o sa mga stocks na alam natin, eh pag kinumpara mo sa banko. Sa banko, pag dinagay mo yung pera mo, garito lang kalitang tubo. Pag ginagay mo naman sa stock market, garito kalaki yung tubo. Pero, sa banko, garito lang kalitang risk. Pero sa stock market, garito kalaki yung risk. Let me explain sa totoong buhay. Recently lang, itong nag-lockdown, kung hindi mo napansin o maaring nabalitaan mo na nag-crash yung stock market, na nagsarado ang Philippine Stock Exchange, nag-crash ang mga stock value ng mga malalaking kumpanya, nagbagsakan. Ang mga presyo ng stock dati ng Jollibee, kung dati halaga 150 per shares, bumaba ng sobrang baba na halagang hindi ko sure kung 20 pesos na lang o 30, not sure. Pero sobrang laki nung binaba. Yun yung pinagkaibahan ng banko at ng stock market. Sa banko, kung nandun yung isang million mo, isang million pa rin yun. Kahit anong nangyari sa ekonomiya. Pero sa stock market, yung isang million mo, kung inabot ko anong market crash, yung isang million mo, ang halaga na lang nun ay 200,000 na lang. So yun yung dalawang yun. Pero ang mga mayayaman o yung talagang super rich, hindi sila naglalagay ng pera sa banko at hindi rin sila naglalagay ng pera sa stock market. The way kung paano tayo maglagay ng pera doon. Dahil sa pinaniniwalaan kong ang mga super rich ay they invest from the inside. Let me explain mula sa tunay na buhay na nangyari recently lang. Noong nagsara yung stock market recently noong nag-lockdown, nabalitaan ko yun at alam ko na na kumikilos na yung mga super rich. Kaya ito ang ginawa ng mga sobrang yaman sa sitwasyon ng ekonomiya ngayon. Bago magsara yung stock market, o mag-crash yung stock market recently. Bumili ng 500 million o 600 million shares ang GSIS at SSS doon sa stock market. Bago natin mabalitaan na magsasara o magka-crash ang stock market, nabalitaan na ng mga sobrang mayayaman kung anong mangyayari sa stock market dahil they invest from the inside. Let me explain. eto mga mayayaman na to, mayaman na yan. Sa katutak ang pera niyan, milyon, milyones, hindi hundreds of thousands, 500 million pataas ang perang disposable niyan. Ngayon, etong mga mayayaman, nabalitaan nila yun. Kaya ang ginawa na etong mga to, bago magsara yung stock market, mag-crash eto nung last last month, sigurado ako, namilito to ng stock ng Jollibee, namilito to ng stock ng kung ano-anong kumpanya dahil nakabargain yung presyo ng mga companies na yun. Ngayon, kung binili nila ng 20 pesos yung per share nung Jollibee, yung pinasok nilang pera doon, nagmultiply nang ng hundreds of times. Ibig sabihin ko, nagpasok sila ng 100 million nung time na yun, dahil nalaman nila, dahil they invest from the inside, may insider tip sila na narinig, na nakarating sa kanila na ganun yung mangyari, kaya yung 100 million nila, sa isang pitek, boom, bilyon ang halaga. Malaki yung resulta. Kaya sinasabi nilang ang daming yumayaman sa stock market. Hindi kaya yaman sa stock market kung barya lang yung lilalagay mo dun. Mararamdaman mo yung epekto ng stock market pag nakaride ka sa pagbabago ng ekonomiya. Yung taas baba ng ekonomiya. Pag mababa ang ekonomiya, mura ang ownership shares ng mga companies, dun namimili yung mga mayayaman. Ngayon yung 100 million mo, sa isang iglap, boom, billion ang halaga. Pero tayong mga ordinaryong tao, hindi natin nababalitaan yung mga yun. Huli na bago natin mabalitaan. Halimbawa, nabalitaan nga natin na Ganun yun nangyari. Nun nabalitaan ko yun na, na nag-nagcrash yung stock market. Huli na kahit mag-invest ako ng 5 million. Bakit huli na? Kasi papataas na ulit yung stock market. Pero yung mga tunay na nakinabang sa pangyayari na yun ay eh, yung mga mayayaman na nakatanggap ng tip mula sa mga tunay na stock broker sa loob ng circle ng mga mayayaman. Kaya yung mayaman, lalong yumaman, dahil marami silang pang-invest sa mga tunay na investment. Kung di mo ito na-gets gaano mga kasosyo, okay lang yan. Importante, alam mo na sa utak mo kung anong silbi ng milyon. Kung magkaroon ka ng milyones, ang silbi niyan, e abangan mo yung mga market changes na mangyayari sa future. At paghanda ka na doon, yung milyon mo, may invest mo sa mga sitwasyong mura ang paninda ng mga ownership shares ng mga companies. Kaya yan yung rason number one kung bakit lalong yung mayaman, yung mga mayayaman, they invest from the inside. Yung mga normal na tao, they invest from outside. Nag-invest tayo sa stock market as an outsider. Nag-invest tayo, titignan natin yung mga news, yung mga trends, yung mga data, kung ano nangyari sa stocks. Pero ang totoo, outsider tayo sa informasyon. Yung mga data na yun, kaya nagkaganon yun dahil may kumita na, kaya nagkaganon yung data. Ngayon kung susunod ka lang sa trend, huli ka na. Biktima ka na lang nun kahit arali mo ng aralin yung trend na yan, biktima ka na lang dyan. Ang tunay na yaman sa stock market, kung mag-invest ka bago mag-invest ang publiko. At yan yung mag-invest ka sa mga companies na hindi pa public. Pag nag-invest ka sa public company na, huli na ang lahat. Yung barya mo, hindi na dadami yan. At isa pa, yung ini-invest na barya, ipon lang yan. At ang tingin ko sa ini-invest mo na barya dyan, binhi yan binhiya na pwede mo sanang gamitin para gumawa ng sarili mong kumpanya para sa future ikaw yung public company sa stock market at doon katunay yayaman At pag mayaman ka na sa stock market dahil company mo yung nandun, ikaw na rin mismo makakatanggap ng mga insider tip kung anong mangyayari sa galaw ng ekonomiya at makakapag-profit ka sa mga changes na yun. Kaya ang starting point, kailangan matuto tayo maggawa ng tunay na negosyo. Yung negosyo pwedeng ibenta sa iba at lumaki ng lumaki at maging public company na mailagay natin sa stock market hindi yun imposible. Hindi nga lang madali. Kaya lalong yumayaman ang mayayaman kasi yumaman na sila at nagkaroon na sila ng access doon sa mga tunay na financial information. Walang masama mag-invest sa stock market. Wala rin masama maglagay ng pera sa mutual funds. Wala. Dahil pang ordinaryong tao yun. Walang masama maging ordinaryo. Pero sinasabi ko sa mga vlogs natin, mga kasosyo, kung mangangarap ka na lang din, huwag mo nang tipirin pangarapin mo na na ng kumpanya na mailalagay mo sa stock market at hindi yung mag-invest lang sa stock market. Pangarapin natin na tayo yung i-investan ng maraming tao. Dahil hindi yun imposible. Wala nagsabing hindi pwede. Ayos? Okay, reason number two kung bakit lalong yumayaman yung mga mayayaman. Dahil they reinvest continuously. Let me explain. Yung mga ordinaryong tao, alam nila yung salitang investing. Pero ang hindi alam ng mga normal na tao ay e yung salitang reinvesting. Let me explain. Halimbawa, kumita ka nga ng malaki sa stock market. Kung kumita ka ng isang daang milyon dyan, ang utak ng mga mayayaman, kung bakit lalo silang yumayaman, dahil hindi pa tapos ang laro. Kung kumita man sila ng isang daang milyon sa stock market, hindi do natatapos ang lahat. Dahil sa utak nila, they need to reinvest it again somewhere else para lalo pang lumaki yung pera nila. Yung capital nila, yung tunay na capital na hindi 30,000. Yung tunay na capital na hundreds of thousands of millions. Yun ang tunay na capital na pinai ikot mo para lalo pang dumami. Kapag ang pera mo maliit lang, 300,000, 2 million, 5 million, binhi pa yan. Hindi pa yan tunay na pera. Binhi yan na dapat mong gamitin para lumikha ng sarili mong investable na company. Ang utak ng mga normal na mga gustong yumaman, eh mag-invest. Tapos yung kinita sa investment nila, uubusin din sa walang kwentang bagay. Mali yun. Ang tunay na mayaman, kaya lalong yung mayaman, kasi yung kinita nila sa una nilang investment, ay gagamitin nila para i-invest ulit sa susunod na investment. At pag kumita ulit ng malaki, gagamitin ulit nila sa susunod na malaking investment. Let me explain sa tunay na buhay. Hindi ko pa sinasabing isa ako sa mga super rich. Dahil lang basehan ko sa super rich ay yung may 500 million sa bulsa. Yung pagdumukot ng cheque, kayang pumirma ng 500 million na cheque agad-agad. Yung liquid yung 500 million. At wala akong 500 million. Lahat ng pera ko binhi pa rin. Puhunan pang reinvest ng pang reinvest. Let me explain. Sa simpleng paraan, yung una kong tatlong negosyo, palpak lahat, lugi. Yung ikaapat, itong car ko, dahil binuo namin yan, nag invest kami dyan ng pera, oras, talino sa kumpanya na yan. Ngayon, nung nagbabalik na sa amin ng profit siya na maganda, ako personally, hindi ko inuubos yung mga yon Dahil ginagamit ko yung mga yon para invest ulit sa mga bagong kumpanyang pinaniniwalaan ko at gusto kong gawin yun yung reinvesting. Kadalasan kasi pag kumita ng isang tao sa negosyo niyang isa, bawak may napagana siyang sa negosyo, lahat ng profit doon, sinusunog na sa bisyo, sa kotse, sa bahay, sa travel goals, sa babae, na dapat gagamitin pang reinvest sa mga bagong pagkakakitaan. Kaya ang mayayaman, lalong yumayaman, dahil sa prinsipyo ng reinvesting at hindi ng investing. Eto ha, may nakita ka na bang libro sa National Bookstore ng How to Reinvest? Wala pa, di ba? Dahil sikreto yan ng mga mayayaman. Ang kuro nasa National Bookstore at mga nasa internet na libro ay How to Invest. Sa How to Invest, pinayayaman mo lalo ang mga mayayaman. Ang tunay na pagyaman eh, pag natutunan mo yung how to reinvest. At ako, ang unang gagawa ng librong how to reinvest. Abangan nyo yung libro kong yon dahil isa yan sa nakalainap kong mga ilalabas na libro mga kasosyo. How to reinvest, hindi how to invest. Malinaw? Okay, reason number three. Kung bakit lalong yumayaman yung mga mayayaman. Simple lang. Because they bet on the future of the young ones. Let me explain. Ang mayayaman ngayon, dati silang mga bata. At dahil bata sila dati, nag-invest sa kanila yung mga matatanda ng mayayaman dati. At ngayon naman, yung mga mayayaman ngayon, sila naman yung mga nag invest sa mga bagong batang payaman pa lang. Let me explain. Ang mayayaman, kaya lalong yung mayaman, dahil nag invest sila sa mga batang pausbong pa lang. Sa mga maliliit na kumpanyang sasabog pa lang. Sa mga future multi-billion companies. Nasa kasalukuyan, e eh mga one office bedroom pa lang yung size. Let me explain. Ang mga tunay na mayaman ngayon, kaya lalong yung mayaman, dahil alam na nilang tignan yung mga kumpanyang alam nilang mamamayagpag sa future. Dahil sila mismo, nakabuo na sila ng mga kumpanya na nagsimula sa pagtinignan mo eh, parang hindi naman lalaki. Dahil na figure out na nila kung paano palakihin ang isang kumpanya mula sa wala. Kaya pag naabot na nila yung tugatog ng tagumpay at naibenta na nila yung kumpanya nilang nagsimula sa wala, alam na ng utak nila at ng mga mata nila kung paano maghanap ng mga kumpanyang kahit na mukhang walang kwenta e eh magtatagumpay in years to come. Let me explain. Ang madlang people, ang mga normal na tao, nag invest sa stock market. Pag nag-invest ka sa stock market, successful na yung company na yun. Pero ang mga mayayaman nag invest sa mga companies na hindi pa successful pero alam nilang magiging successful. Bakit nila nalaman? Hindi dahil sa libro, hindi dahil sa nabasa nila sa dyaryo. Nalaman nila na magtatagumpay yung maliit na kumpanya na yun dahil naaamoy nila, dahil nakikita nila yung sarili nila dati sa mga na kumpanya na yun. At alam nila yung environment, yung tibok ng puso ng mga founders, yung katas ng pawis na binubuhos ng mga nagsimula nito, na ganun na ganun noon din sila dati at dahil alam nila magtatagumpay din yung mga batang yun, yung mga maliliit na kumpanya na yun, mag invest sila doon at the early years nung company. Sa panahong wala pang ibang nag invest So yung i-invest nila doon na 2 million, in 10 years, hindi magiging 10 million, hindi magiging 50 million, kundi magiging 1 billion. Ganun ga-exponential yung value na pag sa umpisa ka nag-invest, hindi ka kikita ng 12%, hindi ka kikita ng 30%, yung investment mo ay mag-multiply ng 100%, 300%, 500%. 100%. Yan ang pinaniniwalaan ko. Kaya ako ngayon, lahat ng pera ko, rinireinvest ko sa mga companies na gusto ko mismong buuin. Pero alam ko sa sarili ko na kapag namayagpag na din ako, isa na rin ako sa mga super rich. Talagang yung may 500 million sa bulsa. Pag nakakita ako ng maliit na company at mga batang nagsisimula ng negosyo na alam ko magtatagumpay, on the spot, pipirma ako ng cheque, mag ko. ako magbebet ako sa kanila. Bakit ko alam kung mag invest ako sa mga yon? Dahil ngayong edad kong to, sinisikap ko na matutunan kung ano ba talaga ang isang malupit na kumpanya. Kahit pang mukha tong walang kwenta sa umpisa. Hindi dahil nabasa ko sa dyaryo at hindi dahil sinabi ng ibang tao, kundi dahil naamoy ko mismo. Nararamdaman ko mismo. Kaya walang mas the best na learning kung paano mag-invest kung hindi magsimula ka ng sarili mong negosyo at matutunan mo kung anong mga aspeto ng isang tunay na malupit na negosyo. At pag nakakita ka ng ibang negosyo na ganun din, yung 5 million mo, ibigay mo kagad sa kanila. I-invest mo kagad. Dahil magiging times 100 dyan. Sigurado ko dyan. At hindi in 50 years. At hindi in 60 years. In just few years lang yan ang tunay na investment. Mag-invest ka sa mga batang kumpanya na magtatagumpay ng malupit sa future at hindi sa mga companies na nagtagumpay na ngayon at stagnant na lang sa future. Alinaw? kahit malabo, basta replay mo na lang para magets mo kasosyo. Okay, reason number 4 kung bakit lalong yumayaman ang mga mayayaman dahil they have now the credibility to raise money. Let me explain. Kapag mahirap ka pa lang o nagsisimula ka pa lang sa mundo ng pagninegosyo, hirap na hirap kang mag-raise ng pera, ng kapital. Hirap na hirap kang mag-ipon ng puhunan mo. Normal lang yon talagang ganun. Kaya wala kang magagawa kung hindi magsimula sa wala. Hanggang may makakita sa'yo na mayaman na magbigay sa'yo ng pondo. At hindi ka bibigay ng pondo ng mayaman nga kung hindi niya nakikita sa'yo na magtatagumpay ka at hindi ka marunong gumamit ng mga bagay na kung anong meron ka. Kapag nakatanggap ka na ng una mong tagumpay sa negosyo, yung talagang malupit, madali na sa yung kumuha ng pondo. Pag nagsalita ka, humingi ka ng pera sa mga venture capitalists, sa mga financial companies, pag sinabi mong ganito plano mo, meron kang ganitong deal, yung milyones, simple na lang yan sa'yo. Hindi ka na mahihirapan yan dahil may credibility ka na. Kaya yung mga mayayaman, lalong yung mayaman, dahil may credibility na sila. At pag nagtayo sila ng bagong company na mas malaki yung pangarap kesa dun sa mga napagtagumpayanan nilang mga kumpanya, yung mga financial institutions, mani na lang na magbigay ng pera sa'yo yan. Dahil trabaho ng mga financial institutions, ng banko, venture capitalists, at nang kung ano-ano pang pumopondo sa mga kumpanya na magbigay talaga ng pera sa mga taong credible. Kaya kung hindi ka credible, wala magbibigay sa'yo ng pera. Itong tanong, kung sa credit card na nga lang, hindi mo mabayaran sa tamang petsa, ibig sabihin hindi ka talaga credible. Ang credible yung kaya magbalik ng halaga ng amount kahit gaano pa kalaki yan sa sinabi niyang panahon. Dahil yun yung gusto ng mga financial institutions. Yung pera nilang isang bilyon magiging sampung bilyon sa loob ng tatlong taon. Yan yung mga usapan sa taas. At hindi hundreds of thousands. Hundreds of millions o billions. At huwag tayong matakot sa mga salitang yon mga kasosyo. Huwag kang malula sa milyon. Bilyon ang pangarapin mo. Malinaw? At number five, bakit yumayaman lalo ang mga mayayaman ay dahil sa invisible na bagay na to. At yon ay they give more. Let me explain. Ang mayayaman, hindi lalong yumayaman yan dahil kinakamkam nila lahat. Ang mga mayayaman, lalong yumayaman yan dahil nagbibigay sila ng mas marami kesa sa ibang kayang magbigay. Let me explain. Halimbawa ikaw, kasosyo, kapag may mga nangangailangan, Magkano ang ibibigay mo? San libo? Dalawang libo? Walang problema doon. Pero ang mga mayayaman, kapag may nangailangan, hundreds of millions ang kayang ibigay niyan. Kaya sila lalong yung mayaman dahil nagbibigay sila ng malaki. Hindi dahil mayaman na sila. Dahil sigurado ako, nung mga panahong wala pa sila, mapagbigay na sila. Dahil hindi mo kayang magbigay ng hundreds of millions kung nung simula, eh hindi mo mabigay yung dalawandaan kahit may pera kang isang libo. Naintindihan mo sosyo? Kung madamot ka nung mahirap ka, madamot ka lalo kapag mayaman ka na. Kung mapagbigay ka nung walang-wala ka pa, mas lalo kang magiging mapagbigay kapag nagkaroon ka na. The more you give, the more you receive. Yan ang pinaniniwalaan. Malinaw ba mga kasosyo? O kung natapos mo itong vlog na to mga kasosyo, please comment mo naman sa baba yung salitang reinvesting. Yan ha, reinvesting. Comment nyo yan sa baba mga kasosyo. At gusto ko rin makita yung mga tumatapos ng mga vlogs natin. Ayos mga kasosyo?